Sige ma'am, nya ti tamang ibig sabihin ng ay. I-search mo kini Sisi, tak numa mo majay. Sisi ngay pagpagam, han ko ka mamuad nga sisay. Sika ti damdamagal, kung pakirungkod nga sisay. Ang taman na nga pagtungtungtungan natin. Nalalo ka magulgulwan kanya. Abay tarito kaya manay. Aperte ko gamin, nya ti ko kam ditoy. Ya, tumaara. Ito may ngamin te, Jim. Naratuto. Nabayar ka? Bak. Ano to jika doon nga babae, aja na pintas. Apa ito sa pulay? Aramit ko ma, nagpintas. Makapa-in love. Maling lugar ang napuntahan mo. Ijay balay da Andres ti papanam madingat toy. Apay, jagyagyan na jay? Kito ay kabsat ni Andres aday. Imatula ti may baka kanyam ha. No adi nga babagit paglulukwam. Kaslakalan na nga ti martilyo ngayon pukpuk taulom. Ampay mo Kit siyempre, no adi nga tao ti mapasaktam. Ni manong na ti makaapam. Ni matula ti advice ko kanya ma. No agarim ka di tao. Dapat, inaldaw kag digos. Tanong kapat pati may. Apay niya pinagpunam kanyak, madagdigdigos. Digdigos na minal daw ah. Kita man tilang lahak na yun, nagpress ko naman. Pres kanya matang alagayan. Punay. Mga angot pala tas ang mo. Kariring mong sapay lang. Aywang gayam. Nalipatak ng toothbrush. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Aywang gayam. Nalipatak ng toothbrush. Ay, nako George. Nagubing ka pa lang agkabkabaw kan. Baka nalipatan pa yung nag-briefine. Madimit ah. Madi na lagsuksukat ti brief. Stress na gamen. Iso nga madik mga aramid na gini. Itong mga aramida. May stress ka gayam kay apay nga rod maalam pa nga agarim. Bagbakan niya, lalo ka lang ma-stress. Nox day. Yeah! Ito ang ilawin niya. Madimot siguro. Baka adi nga babayan ti mang palawagin ti panunot ko. Nagpintas gamin launay. Madik pa may torturugan nun. Baka mo ito ti aramidim nga madin George. So hanggang nga makaturturo gain. Ito ti may baga kanya ma. Hanggang kagar aramid ti maday. No kahit mo nga arami ni mitreng. Mabaling kami nga tulungan eh. Da kondisyon na. Painumin na minalay. Awan lang ako makuha at taon. Kurang pa'y pagkatang may sakilo nga bagas. Tapos painuman ka pa Kita na nga raw. Alangan ba nga tultulungan ka tapos agsaysayan nga lati oras. Awan ti kuham kanyak. Ba natawag ito eh. Na di palubag loob na. Wala. Di ka musika lang tao panday. Nan nga sakti store boy. Basta langin. Nakumita na. Libre kalatan. Mabalin ba kasi dahil? Kapay dati trabaho. Eh may sakang mo lang ako tani. Pumanag na takalsada. Sit-sit-sidim. Kagalan. Nuda no ka tagpapakamit ti balay. Sumsumbre ka no ka. Kilib-labor na. Kit na siya ata George no kasjay. Amo magsapol ti trabaho. Amo toltola din na edad dumata. Lakayanin kit palamunin latta. Yeah! Yun okay kas ano, kaya magbiyagan ti sarili. Saka kababayin kanya da inang kantatang ko, no, mas asanak pa kanya da. Kung pa gamin mabiro ka na sa yaap nga trabaho, iso nga, madinak makatulong kanya da. Nasya at ano kas ti panunot mo. Ay ba? Kado mo na pogi. Nagpatulong. Agarim ka no kinimit rin.
Magsamat na ka mo, Brad. Ay, saw. Wan, sigurado na tayo makikita na akon. Saka matagtag ko pa ino ka. Apo nga pinagayat-atan. Siguro, agawit dreams ka pa kanya na. Apaya na di wet dreams. Ukis di sa Bam George. Lakayan kan, agarim kan, di pa mo ti wet dreams. Wet dreams lang. Han mo pa amaw. Nabasa nga tag-tagi na. Tibig sabihin na dyan. Isang malagayam na makakaingat ko. Nabasa di pa, ngiwat ko kung jipungan ko. Ukis sa bayo nga duwa. Mulmulo kayo nga talaga. Wet dreams lang, di pa amaw. Palibasa kami, di pagbasahin na kayo kiniinang kintatang yun, naggagamba, tinaramit jaw. Nawan, nagito yung nga tao. Nusurusuruan ta kayo nga, may dumig kayo. Tanong mo ito magbagayaw. Yeah! Tama mo ta. Wet, nabasa. Dreams, tagtagi na. Wet dreams. Oh, di ba? Tama? Gusto ba dyan baga na ba? Madima lang, maliad yung bagana. Nim narigat nga may nagisurot tayo lakayanin eh. Tatilak lakayan, no isuro mata. Ipilit na malakay kayat na. Sige man. Nya ti tamang ibig sabihin na karta ajay. I-search mo kini Sisi, tak numa mo majay. Sisi ngay pagpagam. Han ko ka mamuad nga sisay. Sikat ti damdamagal. Kung pakinumpod dyan nga sisay. Ang taman na kapag tungtungtungan natin. Nalalo ka magulgulwan kanya. Apay tarito kaya manay. Aperte ko gamin. Nya ti ko kam dito eh. Agad na malatan. Bak, subli na tulat atong sumako nun. Damo gawin natin istorbo ni. Masaya at pa, yung umalis ka. Nagmatis tauram. Ate, may... Apay tarito ka manay. Madis ata nga isin mo ah. Ganta ti kaya na nga saw eh. No kwarta, wang kwarta. Han mga pira ti rantak. Aww. Ada ba napadala ka niya, ma'am? Huh? Katapusanan eh. Kailan ta maramanan na gitay chocolate tan. Kisti sa banat tuwing, kung lang noan niya ajay. Aumpay. Mangtidan tula ta siguro, no, masamo da. Sayangan, hindi na timingan ah. Sayang na di pinagbangkoton. Sige, takan! Ubi sa banat tuwing, kisla ubay. Sabol, tukul. Kumalat na dala ramidi ka.